Ang pagmaunay mga wala experience. Tanang butang mamahimong maayo. Lakay na mo ang programa ni mo, Kois. Isang wapa ka na utanga. Basta't maminaw sa programang gikahinaman o always on the go. Hala! Ninjaw! Sa Maayong Buntag, Davao! What's up, madlang people? Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Here we go, here we go, here we go. Come on. Boom boom ba, opa. 안녕하세요. 스타로네요. 어머, 오빠, 오케이요. Can you say karon? Happy Monday mga kapamilya! Kasama nag-iisang DJ ng DXAB Radio Patrol 1296. Una sa balita, una sa public service, plus entertainment! Matapang dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo ang pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap. Pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo ang pagmamahal na humigit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Perfect ba sa itong Monday ka pamilya? Hype ba? Happy Monday mga pamilya! Basta Monday! Lunes! O basta Lunes! Hype kayong DJ ka pamilya, no? Maralag wagikan sa kanabitang layo kay nga biyahe. Because that is what we call dedication to work. Diba? That is passion. Ano daw sila kapamilya, if you love what you do, you are always productive. Nakaingo ko sa kagaling ng kapamilya no na I love what I do. This is really a dream come true. Kanabitong imuhang mabuhat ang dream job nimo. Mao na kapamilya, if you want to achieve a lot of things in life, you need to push through. You need to do things, mga step ka pamilya no na makabuot kun imong pangandoy pinaagi sa pagkugi kay way imposible sa duna ay sa taong adunay pagkugi og taas ang makabuot sa taong naningkamot ninyo wala gi imposible ka pamilya no kung natay mga gusto makabot ang mga pangandoy sa kinabuhi kay kung tuwag ang pakapinan og kanang kuan ko sa hard work dedication, perseverance, di gyud imposible nga makabot nimo ang imong minimithi. But of course, there is always a process and there is always a right time. Do not rush things, do not in a hurry sa mga butang nga gusto nimo makabot kay dili man na ura-urada. There is no shortcut to success. Ika nga, kois, di ba? But of course, life is too short. So you need to have purpose in life kay para na kay direction all throughout your journey kay so makaingon kas mo kaugalingon nga this is it. This really is it. I am now living my own dreams. I can almost see it. The dream I'm dreaming, but there's a voice inside my house. You're gonna reach it. Kaamaw ba? Di ba? Napagkanta ni Cocoy Martin na, to the left, I can go the distance. I have often dreams of a far-off place. What a hero's welcome will be waiting for me. The crowd will cheer when they see my face. Tikilat mga ingon ang kilat nga koy gipa-angkor ka wa kang himong singer. Di lang ko mga lagot kilat.
Diba? Oo. Dagan kayo nag-PM sa ako last Friday na ganahan kayo sila sa mga kanabitong gina-impart na to ng mga words of wisdom. Maka-uplift kayo kanabitong ginatawag nga sa self-esteem ko is kanabitong naitao nga madungog nimo nga susama sa giagian nimo kaniadto nga grabing kalisod, grabing pagsulay, but they continue to become positive. They continue to grow. They continue to learn. Mo ni pinaka-importante, di gyud na mawala sa tuwa because learning is a never-ending process. Kapag di na ka magpatudlo, good quiz, no? But pasabot hawd na kay kasi mo paminaw. Mo na ang ginaingon nila nga hydro na kay kakoy, dako na kay kag ulo. Oh, because nobody's perfect and no, even kapamilya no, kana pinaka-bright na tao, no? They naga-adapt gyapon sila change and they also kanang nagapastorya gyapon sa laing tao ko is amo gyud sa mga tao ko is na kaingon ka ba nga hangin man kayo no oo pero surround yourself with people good ko is nga always bring out the best in you. Kanang wala bitaw insecurity na although we're just human no ma-insecure gyud ta kung naibutang na sila nga wala sa tua that is normal pero kanang buta ko pasabot ba surround yourself with people gani nga kanang gina push kanila nga maningkamot palalo na mga tao nga positive ang impact sa imong life kay kung ang mga tao na sa imong palibot gani puro negative imong madungog guys na dili gyud na makatabang nimo oo. Mas lalo pag yapon ka magugulumihanan. Ay, hindi nag-aalag kay Chris, no? Kung sa Bisaya, malilibog ka talaga. Kung sa mga dapat imong buhaton. Whereas kung imong kauban gani, they talk about ideas, they talk about how to improve their lives, they talk about, talk on tam siguro karon na. They talk about kanang improvements dito kasi mga tao nga anak ko is nagkakag ma-learn sa ilahan na wala pa nimo na kuan na kanang nakuan sa imong kaugalingon na apply sa imong kaugalingon na man ko na ay tama no nagkamali ko sa una we commit a lot of mistakes guys no but the importance of committing mistakes is you learn each and every mistakes na imong nabuhat. Dito ta sa learning ko is dili ta dito sa puro blame. Ay, kasi kuan man gud ngani. Ay, si kuan man gud ngani. Puro na lang blame, puro na lang sige. Wala gid tay kapaingnan ana na kung atay kauban sa trabaho, i-blame na to kung palpak ta. Kung natay mga shortcomings, mga pagkukulang sa tao nga atong mahal sa kinabuhi, i-blame na to sa laing tao. No, don't put blame to other people. Put blame sa imong kaugalingon kung na kay mga nabuhat na kanabitong kapakyasan kay it is your choice. It's all about choices in life ko. You need to choose to be happy. Despite na grabe na gyud ang murakag gapas-an og kalibutan sa problema. Okay, wa mo tay lain kapaingnan ko is. Ginaingon na to always na nothing's permanent in this world. Everyone mawagtang sa kalibutan, muraratag ka ning singaw gani. Muraratag ka ng pag-abrigin mo sa kanon nga mo gawas nga puti dira ko na muraga aso nga puti ko is no nya pagkahuman pag-abrigin mo mukalitag kawala. Ingana ka fragile, fragile. Ingana tong kinabuhi ko is mo nang why not we think about how to make our life na dili gani kayo komplikado. Kung di ganahan sa tuwang tao, di na ito pugson. Kung gibiyaan ta sa itong mga hinigugma, napamatay pamilya. Kung wa tagi kaon, manarbaho ta para maka-income. Di ba? Kung ang tao sa imong palibot, wag ganahin nimo, o insecure sila sa imo, di na nimo na problema na nila na. Don't mind a lot of things na karabito makapababa sa imong pagkatao. Okay, usahay man gud na sobra ka overthink nimo sa usa ka butang, makaingon ka sa imong kaugalingon, maning daghang ka questions nga naaraman gyud sa imong kaugalingon ang tubag. Di ba? Tapos at the end of the day, kuis kapamilya, dili laing tawo makapauswag sa imong life, dili laing tawo ang makatabang sa imo nga makabutong pangandoy, dili laing tawo nga gasulso sa imo kung unsay tama ug mali ang makatabang sa imuha pag-abot na manayhanlan ka, kundi imong kaugalingon lang gyud guys. Siyempre aside kay God, na nagaguide sa tua kay kung mingon ba si God na sa Bible nga lihok tahog tabangan ko ikaw kung kagalihok tabangan balik ka ni God. Dili mangyapon.
So maningkamot na lang gyud tani, di ba? We have a lot of choice but we have to choose what is right. Kaya remember ko, kung mali mong ginabuhat, mali gyud ang outcome ana. Always nito na ginabalik-balik, walay mali nga mahimong tama. Di ba? Oo. Wa ko'y tama nga mahimong mali. In the very first place, kaseryoso naman ako, guys. Oo, mayo pa dapat ang live talker ani. Ikaw gid mismo ang nakabalo kung unsa kang klase nga pagkatao, unsa imong kakayanan, unsa imong mabuhat nimo. Do not limit yourself. Do not just settle in just four corner of your life, guys. Kay daghan pa kag daghan ka pwedeng i-explore na pwedeng makahelp sa imuha para maka-acquire ka og mga abundance. Ma-acquire nimo ng mga butang na gusto nimong makabot. If you will just not limit yourself, but of course, di gid mawala sa ato ang ginatawag na honesty, integrity, na ating mga core values, mga kapamilya nga dapat natong isabuhay. We don't need other people to say it to us. We just need to follow what is right. Basta naman, narbaho ta. Na, ang uban magud anak ko kay mo trabaho lang pag nagtanaw, ang paatsyok kaayo, mo trabaho lang kay kanabitong nakita niya nga ay magpa-impress ko ani kay mo ni mo promote sa kuha. No, even without people nga nagawag katanaw sa imuha ko is no na nakiginabuhat na trabaho, do it all of your heart. Kay daghan kay mga way trabaho, daghan kay taong nga gusto pud maabot sa unsay naabtan nimo. Always appreciate what you have. Ayaw sige reklamo kay naay mga butang sa tong kinabuhi ko is no, if you were to compare your life to other people, daghan kayong tao nga karang halos makaawa na para matadaag kinabuhi. Pero ikaw na kay kinabuhi, gusto mo wag tangon. Just because gibiyaan kasi mong uyab. Ano na uyab nimo, mo ni nakauban nimo tong grade 1 ka to college. Na mamatay-matay na kag mawala sila. Gusto nimo maangka ng kitlin ang iyong kinabuhi. Kaya tungod lang sa kanang wa mo nagkasinabot sa mong partner. Kahanggaw ba? Asang utok. Anak ko is, una-una nimo, ang tao mismo nga, kauban nimo ba sa imong journey? Gikan ka nagipahimogso, gikan ka nag-elementary, nag-high school, nag-college, hangtod sa imong panahon karon, kasi kauban nimo, di ba imong pamilya? Why not before anything else, no? You have to appreciate kung sa'y nasa imuha. Ayaw pangitaang wala sa imuha, kuis. Okay, ma-depress lang ka. Naginakumpara mo kaugaling, ganun siya na, ganun ako din, ganun, batikog na, ganun siya, utsuraan. Ganun, dato sila, ganun, pobreme. Dagan kay kagpangutana. Di ba pwedeng i-accept na lang nimo sa mong kaugalingon nga, naagi mga butang nga, dili para sa tua. Naagi mga butang nga, biyaan ta. Naagi mga butang nga, kanang dili pang matagalan. Because kapag na magiging nga, wala magiging permanente. I-accept nimo na sa imong kaugalingon nga kung di ka maning kamot, wa jud kay maabot. I-accept nimo sa imong kaugalingon nga di ko may haruhay imong kinabuhi ug di ka maning kamot. So you need to work hard. You need to try hard. Dili mo kailangan nga ibase imong desisyon sa kung sa iingon sa laing tao, guys. Ayaw ibase imong kinabuhi ko sa kung unsang ginaingon sa laing tao, because at the end of the day makaingon kasi mo kaugalingon ano isunod man ako to siya no nga naman ko'y kaling kaugaling mo desisyon mao ganing tagsa-tagsa ta. We are created unique individual because we have individual decision. Kaya kung ibase lang ka sa giingon sa laing tao tapos ma-failure ka, mag-self-pity na dayon ka. Maingon na kasi mo kaugalingon ano ning ani man ko ano naniwala pa man ko sila. Paniwalai kung unsa ang imong kakayanan. Mas maniwala ka ba kanang ikaw mismo gani ang nag-decide kay kung ma-failure man ka, at least dawat nimo ay ako magud ang nag-decision ani. Di kay magsige na tag-blame. Ay siya man gud, ingani man gud, si mama man gud, si papa man gud. Ano di tagsa-tagsa nga utok pod. Mo na di ta kamubon sa usa ka butang kay puro magud ta basol. Magkamali ta basol na pod. Ingani na itabo basol na pod. Unsa na day ni? Watay kapaingnan, watay paglambo. No? Mga kapamilya, nakikinig po kayo dyan. Gusto ko lang man pong ipaalam sa inyo na marami tayong bagay na dapat gawin. Ayun na din ako. Nagtama sa akong gikaon nga chokomos. Ay,
Isa ka, mag-chocolate ko utok. Maka-bright, man panagsa. Ayaw mo palabig kami isa. Makaan kay ang diabetes, musulod sa utok. Tao guys. Pero real talk po yun. Na-amaze lang ko every time na mag-duty ko dito sa DXAB, kinakay mamadawat na mga text gani no, na mga karang suggestion sa mga listener na labi na nang naga-drive na mga taxi driver na may ingon nga kuis nindot paminawon kung mag-real talk ka kay daghan mig ma-realize although makabalo na mismo ko galingon si dapat ang mabuhaton lahi lagud kung mapaminawan nimo ang mga words of wisdom o karang mabitaw mga kaagi mga experiences no kay kanang mahimasmasan gani ka. Kaya ko sa mga galingon, ay tama, no? Pero nakalimot kung si purpose ako sa akong kinabuhi. Ana! Pero lahi man gyud pod kuis no kung naagi gasulti sa tua, lami pod sa paminaw kung kita mismo makadungog sila yung tao kung unsa ang daway nga daway nila ginatake lang usa ka butang kay ang learning magud ka pamilya dili na kay para sa mga galingon self study. Lami pod na maka-learn ka sa experience sa laing tao kay makayong kawa pa na kung naranasan ang iyang nahitabo sa iya ba pero na-appreciate ako ang life niya kay mas kabalo siya mo handle siyang kaugalingon karon. Di ba anak ko, anak god? Maka-proud, nakaka-proud. Maka-proud ng mga tao no na despite na grabe ang ilahang natagamtaman nga kasakit but they are willing to forgive. Forgiveness. Importante yun ang forgiveness mga guys. Ang forgiveness guys no dili man mo ikamatay kung makapasaylo kang tao kung nagkamali sila sa imuha. Ang lisod magulo naon ka pamilya kung di ka makapasaylo, bugat imong kasing-kasing. Ug labaw sa tanan mo nagdadala kag burden sa imong heart ba nga unsa man nga mo paminaw nimo nga gusto nimo ang usa ka tawo nakasala sa imuha dapat mabaslan po nimo gautan po na may tabo sa iya pero di mo na maayo. Ma-happy day ka kung naay nahitabo sa taong gusto nimo panimaslan. Na naunsa siya, maika-happy day nimo na, di ba dili? So why not forgive? Kung na nakamali sa tua, ato silang pasayloon, tao lang ta, at least we've learned a lot of things then na-learn na to nga ingani day ang reaction, ingani day ang mahitabo sa tua kung gabuhat at dili maayo. Ana gyud ko is dapat nagit ang ginatawag na assessment. Assessment? iba din ang assessment ay, mami bi ay, wala po na siya ba? Ay! Ala lang ikaw na ako kay dagatag mga OFW na nagapaminaw sa tong programa po no. Hello po sa mga taga Dubai, mga taga UAE ug mga kuis na to dira sa Kuwait. Sa lahat po ng mga OFWs na nagatan-aw sa to ang live gani sa DXAB diri sa DJ Kokoy Martin Facebook page. Paki-share po ng videos mga kuis. Medyo seryoso ta nga type karon guys no kay murag abi pa lang buang-buang kita permintian ni. Ano sabi sa kukoy, oy abnoy na permente. Aning ram niya ko ano, wagi ayo. Wagi kipulos, wagi tinatun-an. Marag balance ta sa tong kinabuhi ko is na. Sometimes boring magud po kung seryoso pag kay ta ko is no. Oo. Makalagot pod na imong kauban permente, seryoso po kay sa mga kuan topic. Mo na balance, so say magwangbo-wangbo. Lami kaya kauban ng mga tao na sense of humor ko is kay daghan kay kaog matun-an. Diba? Lami kauban ng mga tao nga ginesgutan gani all about life and all about sacrifices, all about learning. Kay napo kay ma-learn, kay di man ka makaingon nga kung unsa ka matured karon is because kay tiguwang na ka. Maturity is not based on age. Ang maturity sa usa ka tawo ka pamilya wala na kabase kung pila edad nimo kung tiguwang na kay ka. Kay narabay uban nga tiguwang na kay pero isip bata gihapon. Ang maturity ka pamilya, it comes with all the experiences in life na imong na-encounter that molds you to become a better person, that molds you na mas maayo ay imong pangutok nga gikuan ka ko isba kanang ginaingon sa Tagalog no kanang pinag sa tawag ano ko si na-term ano ko sa madunggan ang permente pinagahi na kapalaran, anak. Mga anak is ba? Although magkakalisod talaga tayo kaya hindi tayo Tagalog, pero ano na although magkabikos-bikos tayo sa kinabuhi, ganyan naman talaga.
marami ang mga maka-encounter natin at marami ang mga masasagubang natin ng mga problema. Pero hindi yan ang makakaano sa atin, makaka-down sa atin. O kung madadamag ka, siyempre, ang reaction ng tao pag madamag ka, kailangan mo talaga tumindog ka talaga. Kasi hindi naman pwede nga, lain ng tao mo, sige talaga sa iyo. Ang talaga, pinaka-the beast talaga dyan ay pag nadamag ka, tumitindog ka talaga. Kasi ganun talaga ang tao, dapat tumitindog. Hindi tayo magdapa, magmamumu. Pag madapa, magpamumu na lang tayo. Diba? Hindi pwede yan. Hindi pwede talaga yan. Na kung may problema tayo, magpadala na tayo sa problema. Doon sa mabuang na lang tayo, matitingala tayo, maghuhubo tayo dyan. Magkisi-kisi tayo dyan sa ato. Magdagandagan tayo walang chinilas. Kasi nabuang ka na, dahil hindi na muna matik ang mga problema. Kasi ang problema talaga sa tao dyan, yung overthinking ka talaga. Nung wala nang nagmahal sa'yo, wala nang makakatabang sa'yo, wala nang tao na mag-care sa'yo. Pag na gano'n, na puno ang utok mo na puro na lang mga negatibo, ayun, mawawagtan ka sa kagalingon mo. Na hindi ka na kumakaon. Pag hindi ka kumaon, ano mangyari sa'yo? Mabubuang ka talaga kasi mapasmo ka. Hindi ka na kumakaon kasi binabiyaan ka ng uyab mo. Hindi ka kumaon kasi dagang kang problema. Sino ang mamatay dyan? Di ba ikaw? Saan ang utok mo? Saan binutang ang utok mo dyan? Saan sinuksok ang utok mo? Di ba sa brain? Di ba sa utok? Dyan sa bagol-bagol mo. Kaya binutang ang utok sa ulo kasi dyan tayo mag-una-unang ang tawag dyan, central nervous system. Dyan tayo maghuna-huna. Ay, hindi yung maghuna-huna tayo puro kasing-kasing. Gaya na nasa baba ang kasing-kasing natin. Kaya nasa baba ang kasing-kasing kasi ang kasing-kasing magsusunod din nga sa utok. Tingnan nyo mga taga. Maraming nag-text sa akin, mag-Tagalog ako. Tingnan nyo yung Tagalog ko. Kahit nagkabikos-bikos ako, kahit nagkalisod-lisod ako sa pagstorya ko dito, at least nabigay ko sa inyo kung ano ang dapat matutunan niyo. Kaya ganoon talaga ang kinabuhi natin. Nibir kang masasabi na yung marami kasi ang mag-pretend. Alam mo na, pag social media, mga Facebook, magbubutan sa Facebook dyan, okay ang kinabuhi, pero ang tinuod talaga, nagkabikos-bikos. Huwag kayong mag-pretend. Hindi nyo ikakalipay yan, mag-post kayo sa Facebook, kung magpo-post sa Facebook ng mga relationship goal kayo dyan, na happy kayo sa uyab nyo, pero ang tinuod pala sa picture lang pala happy, binubugbog ka pala, di ba? Kinuano ka ba? Kinupusnot ka pa ng uyab mo. Pag mag-away kayo, maglabayanay kayo ng mga plato, mga buak, magkabwisit ang kinabuhi niyo, pero magpo-post sa Facebook para okay na okay kayo, para ipakita lang sa tao na karang okay kayo, pero ang tinuod, grabe na pala ang pagsapir mo. Hindi pwede ganun. Masarap pa rin sa paminaw yan kung nag-post ka sa Facebook, ang heart mo talaga malipayon talaga. Malapit sa paminaw yan. At saka huwag mong ibis ang happiness mo sa mga likes. Diba? Ang yung iba, ang nakabis lang ang kanilang happiness kung daghan ang mag-like sa Facebook. Nakabis lang ang happiness nila kung marami ang mag-share. Nakabis ang happiness nila kung marami ang mag-view. Ano kung walang mag-view, hindi walang happiness? Yun ang problema sa tao, kaya nagkakabikos-bikos. Kaya nagkalisod-lisod ang nagkakuwang sinanggo ang kinabuhi dahil nakabis lahat ang happiness nila sa mga butang na nasa social media. Hindi ako talaga hindi talaga ako talaga yung pagbata mo, hindi ka makaampok. Hindi ka mag-pre kasi mas unahin mo ang status sa Facebook. Mag-pre din tayo panagta dahil maginuo tayo. Puro na lang technology. Paano kung yung balita, yung bago lang balita, yung last week, yung balita ng 19 years old na lalaki na kumirig yung lalaki. Ganito ang nangyari yan, ang lalaki yan, grabe talaga, computer. Yung talagang maka-addict talaga yung computer, hindi na kumakaon na yung lalaki, nandun 19 years old, yung pangalan itago na to sa Mark ang pangalan, si Mark. Ganito ang binuhat niya, hindi na kumakaon yan, puro computer, puro na lang nag-atubang sa computer, puro dula-dula na lang ng mga imil. Nakuratan yung katapad niya doon kasi biglang kumirig, nagkinig-kinig, nagkisi-kisi doon, nakuratan yung kauban niya, akala niya nag-joke-joke lang. Nako, napasmo na pala. Nag-central nervous system breakdown na pala kasi yung utok hindi na masustain ang oxygen kasi walang kaon-kaon, puro dula-dula na lang. Kaya kumirig-kirig doon, nagkisi-kisi doon. Ayun, nagkuratan ang ginikanan.
ang ginikanan din magtolerate din sa anak. Ang problema diyan, ang ginikanan sa magdisiplina sa anak. Ang ginikanan ang magsabi ng anak na dapat may limitation ang mga technology. Dapat may limitation tayo sa mga computer. Ayong kumirig, nagkisi-kisi yung nagkirig-kirig doon ang yung anak. Di namatay ang anak. Ang hinungdan doon, ang title doon sa kuan, hindi ito joke, reality ito. Ang title doon, dahil sa computer, og kanang way tulog, og kahago, og way kaon, kumirig. Patay ang 19 years old na bata. Napakawalang napakawalang kwenta ng rason. Computer lang, nang kirig-kirig na. Nagkamatay-matay na. Kasi ang mga ginikanan, hindi din ginaguide ang mga bata. Dapat may time para sa technology. May time frame tayo. O anak, magdula-dula ka dyan, Facebook ka dyan, mga 1 hour. Pero may interval yan. Hindi yung permiti na hindi na masusubo ang bata kahit puro computer. Matitingala ka, tumutubag ang bata tayo. Matitingala ka ba, ang bata ba, maulain ng tinubagan kasi maraming matutunan sa Facebook. Maraming gumagawa sa Facebook dyan na karang mga bad words, gumagawa sa Facebook ang mga pangit na mga video, magtutudlo sa mga bata, magtingala ka, magmumumu ang mga bata, magtumutubag na sa ginikanan, kasi akala nila normal lang magtubag-tubag sa ginikanan. Nawala yung values, nawala ang kultura at tradisyon ng mga po at opo dahil puro lang Facebook. Wala na mga bata magdudula sa gawas. Hindi ka na makita ng mga bata magdagandagan, mga pangos ang mga tiil doon magdula ng shato. Kasi puro ng Facebook. Puro ng computer. Ang problema ngayon na henerasyon, madali na ma-depress ang mga henerasyon ng mga millennial ngayon. Dahil according sa study, mga kapamilya, puro na social media. Ma-depress ang mga kabaturan ngayon, ma-stress sila, makikita diyan ang mga batchmate nila nag-successful na tapos sila hindi. Mag-depress sila diyan. Tingala ka, maguguba ang mga nila, mga adlaw nila, magkaligot-got sila lagi. Kaya yan ang problema diyan. Yung masabi ko sa inyo, wag na kayong mag-social media. Kasi yan ang problema ng social media. Ay, hindi naman wala naman. May advantage naman. Ikaw, mangungutana ako sa inyo. Diba? Advantage at disadvantage ang technology. Ang advantage ng technology, mapadali ang mga buluhato natin. Mapapadali ang mga research, mapadali ang mga kinahanglan mo, ura-urada, pag mag-search ka lang dyan sa Google, makikitaan mo na kung ano ang mga kung mag-driver ka, hindi mo alam ang dalan. Mag-Waze ka, may mga may mga application yan, mababalaan mo kung saan ka aagi para hindi ka masasakab. May mga ganyan, may mga advantage yon sa technology. Kung wala kang load, mag-PM ka lang sa Facebook. Anak, saan ka na anak? Kailan ka uli sa balay? Ganon ang mga ang advantage. Marami ang advantage ng technology dahil sa una maglabada ka lang, kinamot ang labada. Dahil sa technology mag-washing ka na lang. Washing ka na lang, wala nang kapoy. Ayun, wala nang hago dyan sa'yo. Lingkod ka lang. Patuyok mo lang ang washing dyan. Okay na ang iyong nilabad. Yun ang advantage sa technology. Diba? Sa unang panahon, magluto ka, maglungag ka ng kanon. Magkilis-kilis ka pa, di ba? Siyempre, kuta-kutawon pa si mong kamot yan. Ganun pa ka sa kamot mo kung pilang tubig, pilang bugas, para tumubo ang bugas. Ngayon, rice cooker na dahil sa technology. So, una, pay. Ngayon, aircon na dahil sa technology. Marami ang natabang ng technology, pero depende sa paggamit. Ikaw, kung may ethics ka dyan, diba? Ano ang advantage at disadvantage ng technology? Depende sa tao yan. Kasi ang problema kasi sa tao dyan, ang problema sa mga tao, ginaabusan nila yung technology. Yung iba, hindi na magtrabaho ng tarong kasi mayroon ng computer. Diba? Yung uban, kung naka sa balay mo lang. Sa una kasi, ang mga bata sa una sa'yo magmatayan kasi pag mag-eskwela yan, sila yung maghikay. Ngayon, dahil ng technology, kabalo na sila yung magluto ng rice cooker na. Mga wala na, hindi na lilihok sa balay. Di-remote na ang mga butang sa balay. Kaya ang hinungdan, ang disadvantage ng technology, magtamad ang tao, magtamad. Pag magtamad ang tao, hindi nalilihok dyan,
Wala nang mababalaan yan. Hindi na mag-learning yan. Dahil sa technology. Di madadao tayo dyan. Anong mangyari sa atin? Hindi na tayo productive. Wala na tayong mabubuhat ng mga butang. Di problematic tayo dyan. Yun lang ano. Ang disadvantage yun, ang disadvantage. Matatamad talaga ang bata. Ang bata hindi mo na masusugo kasi puro toplok-toplok na lang. Hindi marunong maghugas, magluto. Hindi marunong mga gawaing bahay. Hindi ka maglimpyo kwarto. Nagawas na lang ng balay. Postura-postura pero damak di ay. Ayun, marami ang mga disadvantage. Diba? Ayun lang, depende pa din yan. Depende pa din sa ginikanan yan. Ang sabi nila, ang pamilya ang pangunahing unit ng lipunan. Diyan nagsusugod sa pamilya, diyan nagsimula ang yung education. Hindi mo masabi na kailangan talaga ang lahat ng disiplina doon imumugna sa eskwelahan. Second parent na lang ang teacher. Ikaw ang first teacher, ang ginikanan. So yung nakasalalay ang magandang disiplina ng bata. Ikaw ang kay batasan na pag ginikanan. Ano magawa ng anak mo? Hindi ganun din ang anak mo. Wala rin batasan. Diba? Yung ginikanan, maraming bisyo, manigarilyo, mag-inom. So ano ang expect mo sa bata? Mahimong Diyos nun? Ay nako. Hindi magiging Diyos nun ang bata yan. Kasi alam mo ang mga bata dyan, kung ano makikita sa mga ginikanan yan, ang sinusunod nila. Kasi akala nila yan ang tama. Lain na sa kung ano. Marag ako'y accept ka pala ka sa kaugalingon ng mga kaigal. Marag ako nasunlag espiritu ron. Diba? Karang magsulti ka naging anak ko is na. Wala mo ma-remember anak ko is na. Tag your friends na marag masunlag espiritu niya. Mukalit o kayo mong Diyos nun. Pero masabi ko lang talaga, hindi lang puro joke ito. I-incorporate ko lang kung ano ang realidad at saka konting joke-joke lang kasi pangit naman pag seryoso ang program. Pangit naman pag gano'n ang program, always na lang seryoso, wala ilami din. Kasi namiminaw kayo si Uncle Bokbok na nag-drive ng Maligaya taxi para grabe ang pagkatawa niya nakarelate din siya. Siguro pala inom din sa uncle, ang anak niya gusto ding uminom. Tapos sabihan niya ang anak niya, huwag kang uminom, bakit ikaw pa, mag-iinom ka. Napakapalaigit mo. Siyempre, mababalsan ka ng anak mo. Kung ano ginawa mo, ganun din ang gawin ng anak mo. Nagsimula talaga ang edukasyon, ang first teacher, ang ginikanan. Kaya, napakasakit sa kalooban yan. Yung anak mo, hindi maayo ang batasan. Napakasakit sa ginikanan, makikita ng anak mo, miserably ang kinabuhi. Kasi ginikanan ka. Napatino ko na ang ginikanan ka. Masakit sa iyo ang ginikanan, inahan, amahan, na ang anak mo, guwat sinanggo. Ang anak mo, hindi maayo ang pamatasan. Makakaulaw yan sa'yo. Hindi pwedeng ibinin sa balayan kasi tamad yan. Hindi pwedeng magpunta yan sa mga kung, say for example, kung adto ka sa mga pinsan mo, tamad kay ka, magsasaka ka sa kanila, one day lang. Ang bakasyon mo, one day lang. Pahawaon ka sa sa mga auntie mo. Paulian na yung bata na yan, hindi ba pusulan dito sa bayan? Kaong tulog lang yan, kaong tulog. Dako na magkaon niya, away lihok. Di ba? Shout out lang tayo kay Kukoy Baldo, kay Vanessa, at saka kay Igna, at saka kay Alice, at saka Anian Mori. Namiminaw yan sila sa natin, sa live natin. Yun lang, wala tayong problema actually. Wala among problema ang kinabuhi ng tao. Kung kabalo lang tayo kung ano ang tama ba. Sa buhay lang natin ang tama. Wala na tayong masulti dyan. Dito na tayo sa ating sa ating segment na Sikat Ka Koys. Trending at makalinaw. Sa talento, huwag makasapaw. Sikat sa barangay, sa social media, kung kumano pa, bakit ikaw na? Annyeonghaseyo! Girl boy, te, ayaw te. Bakla tomboy. Sa Sikat Ka Koy. Oh yes! Dito na ta kapamilya sa to ang Sikat Ka Koys. Grabe ang bakbakan mga kapamilya, no?
sa tawag ng tanghalan. Karon kapamilya tagaan na mag-recap sa atong grand winner. Grabe ang mga taga Mindanao guys no. Pag-abot sa kantahan, grabe yan, di mabangbang. Mo nang atong unahon karon ang ato ang tawag ng tanghalan nga pride ng Davao City, nga third placer kapamilya no sa himig sikan na pangmalakasan. Walay tapon sa grand final sa tawag na tanghalan ko siya. Tanan ang nakasulod ko sa top 3 kay mga gahi gyud. Diba? Mao na yung pinakadabi sa history nga makaingon po daw ka kapamilya na worth it. Karon para sa tong sikat ka boys. Atong paminawon ang performance ni John Michael de la Serna nga taga Davao City sa iyang Bon Jovi medley koy sa iyang performance sa tawag ng tanghalan. Ready na ba kayo mga boys? Atong paminawon koy sa dali na. Atong balikan ang ilang journey kung ano nga isa sila sa mga makaingon nato koy nga the best na pangmalakasan sa tawag ng tanghalan. Ani anak boys? Roll VTR. John Michael de la Serna. Annyeonghaseyo! Tawag na tanghalan ko, boys! Grabe, kois! John Michael de la Serna, Pride ng Davao City! Woo! Bon Jovi medley! You left behind are just memories of a different life. Some can make us love, some can make us cry. When the need you have, just say goodbye. Break everyone from the fingers, from your hands and touch your lips to hold you there when you say your word. Try to understand, I've made a mistake. I'm just a man.
crazy 'cause I'm being cool. In a six-pack and the radio wheel, teething up, no place to go. We dance so slow, we dance so close. I swear I'll never let you go. Wow! Grabe mga koys! Oh! Mga to ang John Michael de la Sena pambato sa ato ang tawag ng taghalan mga koys. Og ania na atong paminawon ang first placer ng tawag ng tanghalan sa Showtime. Wala ko ni si John Mark Saga, December Avenue Medley. Ang ating grand finalist mula sa Luzon, John Mark Saga! Hanggang kailan
Grabe! Di na magsulat ang puso. Sa tuwing ako'y papalapit sa'yo, maaari bang huwag kang umiwalay? Kahit sandali lang, darating din ang gabi, walang pipigil sa akin. Kung hindi ngayon, aasa mang may babalik ang kahapon. Kahit sandali, malayain ang pusong ipag-ibig. Sana tayong dalawa sa huling magdamag, na hindi Ika. Wow! Grabe performance mga pamilya! Woo! Madlang people! Yan po ang ating first na runner-up ng tawag ng tanghalan. Meron hot na matag oras na pamilya kung i-play pa nato ang ato ang grand champion sa tawag ng tanghalan atong ng himig sikan gusto. Pero grabe ko is makaingon gyud ang the best gud kayo ang performances niya. So ugma ko is atangin ninyo kay i-play pud nako ang performance ni Elaine Duran. Ang maoy nahimong grand champion, ikatlong grand champion ng tawag ng tanghalan sa Showtime. The best ko is nga performance ko is makaingon gyud ka nga pang world class yung talent sa mga Pinoy, no? Palakpakan nato guys, no? So bitinon lang sa tamo quiz kay mao to ang atong third og second nga ang ato ang second prize winner si John Michael Desser na tapos si John Michael Saga na po mga GM di ba quiz, no? Mao pod ang naka bingwit mga quiz sa kining first si John Mark si John Michael tong
second, John Mark ang first, tapos ang atong grand champion kay si Elaine Duran. Di ba? Excited mo na mabalaan na quiz, no? Ato ng paminahon ugma sa maayong buntag Davao. With me, your DJ Kokoy Martino, ang Dream Boy na tibabite na yung hashtag Koreano Bisaya, hashtag Narokoy, ang summoning Aru. Annyeonghaseyo, kamsahamnida, sarangyo. DJ Kokoy Martin lagi nagsasabing, why imposible sa taong adunay pagkugi ug kasa makabot sa mga taong adunay pagpaningkamot. Adios ug maayong udto, maayong buntag Davao. Garbo ang kahawod sa mga Pinoy. Bisan asad dalhon, kayang makigtig o mulampos. Dungang nagtambayayong ang mga kapamilya singers aron hatagan og